dalan mo. Mga problema ka po rin. Bahay ko eh. Nagbaling yung pagmirahan yung balay ka. Kapil ako.
Yoshi. Yo! Ginagawa mo. Do you go get me? Ano yun na rin? Kaya kayo bag na eh. Mangani mo na yun. Waterproof na yun eh. Waterproof. Kunting yun. Ito may asal eh. Noren? Noren doon? Mga yun ay salig siguro. Next year. Na. Wala mo na nakakarat ko ito. Mas isang tingret ang makikipigil. Mas makikipigil. May mga basa. Tulog.
Nag-extend na ako ng 4 tayo sa left. Yes, sir. Ay, good morning po. Sir, update pa kayo mo sa ano, sir? Atin lang hinuwal ka rin ang program kanina, sir. At program plano rin. Tapos, itang itong tamang pepa pa 9 lots. Wala kami guys, wala kami tax debt. Wow, bakit ang isang pipay plano ganda ka, sir? Baya pa mo, sir eh. Baya pa. Wala mo, ipamang check yung assessor last month, August. Kaya pa, wala kaya ba makakagawa? Wow, itang meron na makakagawa. Ay, Sus Mario, sir, kalakot yun. Kalakot yun. Ay, sige sir, wala akong problema. Gusto mo ibalik na kayo mo sa kanya ng isa. What's that? Oh, sige. Okay. Okay po. Sige sir, sige sir. Thank you. Eman? Sir? Oo. Mabilis lang. Yes, sir? Yung pinasok natin kay Architect Rodriguez dati, Papa? yung walang tax deck, Yes, sir? actually nandyan pa yata sa'yo, di ba? Nandyan pa ba sa'yo? Ay. Alam ko nandyan na hindi pa natin may pasok kasi yung tax deck eh. Yes, sir. Kay Rodriguez, basic side. Kailan ulit tayo? Ulit tayo. Kay Nito. Balik ko lang sa'yo. Yes. Pwede nyo nila.
Pasok mo na ito sa envelope. Para hindi mawala, ano? Yes, sir. Parolyo ko na lang mo, Remy. Ha? Basta, nag-send pang kape. Pakilay ko dyan natin. Pinari pa din ta. Nagdadala rin tanwakyo. Ano dito? sir. Yes, good morning, sir. Good morning. Alupin mo na. Siyam-siyam na naman yun. Last week, wala akong magkaya pa eh. Kung sasala eh. No? Wow, bagyo na eh. Pila na ang pinilitan eh. Madala rin ang iba. Kaya food. Kaya input.
sir. Bigyan ko ng sige, sige sir. Kiktik ko mga ganyan. Ako, anong pwedeng yun eh. Thank you.
Real Harold. Ninong nete. Ha? Kapatid ng tata mo? Tagal ako na dito. Kita kayo natin eh. Ano oras may balik? Alas 11, pasado na ba? Alas 11. Hindi ka may drive. Oo lang. Kung pa ka namin naman ni Arvin. Manyo kayo ano? Paano si Doring David yun? Bayo mo pa may ako makantanin. Okay na pa, boss. Ano na ang kaulit ba ang karila pinagtaman? Kaya kayo walang pagpag. Hindi na eh. Daradaritso na minuli. Nanong penga nyo ka rin. Sopas. Butol pak ba? Ikaw okay ka mo. Pares kayong pengan. Oo, boss. Pares na. Okay na ako yun. O kaya niya rabbit na din eh. Pagdadala ng paano eh. Ano? Rabbit. Yun niya oh. Wala nang rabbit na niya. Rabbit? Ako, hindi mo ka nakarita niya na to. Cannibal na yung mangyari ito.
ano siya naman, i-PDF ko, tapos yun sa ano. Ari? Ano? Hindi ka lang dyan, oh. Yeah. Tanong ko. Ari? Tapos wala na. Hindi ko pa ako ang tayo ng sila. Papeles. Tapos mo kayo. Pwede mo kayo kuya, Fidel. Hindi pinakukuha ko si Engineer Jaya. Yung bang sa sindala natin, nandiyan na ba? Yung plano? Yung APMG? PMG. Dahil pa naman araw. Sa akin, sa ako, Ambas din. yung inano niya ni Eman, Oo. yung ginawa niya ni Eman, no? Ngayon doon, doktor ba? Sindala San Fernando. So, got 38078. Pero yun na lang sa akin. Maka-prepare na. Oo. Nakapagod na. Okay, pa-turn over na yan. At yun yung kaya, 8 kilo. Yun yung kasing kaya, improvement na. Mag-start natin po first naman kay Julius David, ha?